bawasan sisig, hindi ko nga para makadugang-dugang sa video. Kamu magpapagimog marun. Abangan natin ang result after 1 hour. Isang oras mang, no? Wala, patayin yung daddy ang TV. Siguro sila digas kay mapapicture man sila o sa sabay.
bakit pastor dito ba nangyari yan sa amin? Ginamit lang pangalan ng simbahan. Tapos hindi pa namin membro. Sabi niya, ay, bakit nagsisinungaling? Sinong gumagawa? Kung si Pastor Juarez anak. A few moments later. So, ayan. 1 hour and 30 minutes. Tatanggalin na natin yung